Kamusta sa lahat at maligayang pagdating sa Tongs Animex Recap. Sa ngayon, ay masasaksihan natin ang labanan ng mga Diyos. Ang Future Trunks ay hinahabol ng isang napakalakas na kalaban. Mabuti na lang at nakatakas siya at bumalik sa panig ni Bulma. Sa puntong ito, naibalik na rin niya ang enerhiya sa time machine. Gayunpaman, natagpuan sila ng humahabol at nahuli si Bulma. Sa huli, napatay siya. Napagtanto ni Trunks na ang tanging paraan upang iligtas ang mundo ay ang bumalik sa nakaraan. Hinanap niya si Mai at sinabi sa kanya na pinatay ng isang nagngangalang Black ang kanyang ina. Samantala, si Goku ay nasa planeta ni Beerus, nagluluto ng pansit. Tanong ni Goku, bakit ka natatakot kapag nakakaharap si Zeno-sama? Sumagot si Beerus, dahil siya ang pinakamakapangyarihang nilalang sa universo, isang pagpitik ng kanyang mga daliri ay maaaring mawala ang buong universo. Sa bahaging ito, hinahanap ni na Trunks at Mai ang time machine upang bumalik sa nakaraan, ngunit muli silang natuklasan ni Black. Walang laban si Trunks sa kanya. Agad tumakbo si Mai para harangan si Black, ngunit natalo rin sa kanya. Labis na ikinagalit nito si Trunks. Nagsimulang lumitaw ang pigura ng tao, siya pala si Black Goku. Sabi ni Black, ikaw ang huling Saiyan diba? Nag-transform si Trunks sa isang Super Saiyan at inatake siya. Ngunit mas malakas pa rin si Black Goku. Noong malapit na niyang tapusin si Trunks, nakahanap ng paraan si Trunks para makatakas. Sa puntong ito, sinimulan na ni Trunks ang time machine at kailangang mabilis na umalis bago siya mahanap ni Black Goku. Sa kabutihang palad, nakatakas si Trunks sa oras at bumalik sa nakaraan. Agad na tumakbo si Little Trunks para tingnan kung ano ang nasa loob at napagtanto niya na ang time machine na ito ay pagmamay-ari ng kanyang ina. Kaya, ipinaalam nila ito kay Bulma. Nang makita na ang Future Trunks ay nasa mahinang estado, agad na pumunta si Bulma upang ipaalam kay Vegeta. Samantala, naisip ng grupo ni Mai, ito kaya ang kanyang kuya, dahil kamukhang-kamukha niya si Trunks. Gayunpaman, dahil sa napakalawak na distansya mula sa Earth, hindi maramdaman ni Goku ang kanilang ki para mag-teleport pabalik. Kaya inutusan nila ang batang Trunks na mag-transform sa isang Super Saiyan para tulungan si Goku na maramdaman ang kanilang ki, at ibinalik niya ang lahat sa Earth. Nagpatuloy si Goku sa pag-teleport sa lugar ni Korin para kumuha ng ilang Senzu Beans na nakatulong sa pag-recover kay Future Trunks. Biglang, sa sandaling makita niya si Goku, agad na inilunsad ni Trunks ang pag-atake sa kanya. Nagdulot ito ng pagtataka sa lahat. Nagtataka kung bakit niya sinasalakay si Goku at agad na sinampal ni Bulma si Trunks sa mukha, na tumulong kay Trunks na kumalma. Sa sandaling makita niya si Bulma, si Trunks ay naging napakasaya. Napagtanto din ni na Beerus at Whis na nanggaling siya sa hinaharap. Nanatiling usyoso naman ang grupo ni Mai sa pag-aakalang may sariling anak si na Vegeta at Bulma. Kaya kailangang ipaliwanag ni Bulma na ito ang magiging Trunks sa hinaharap. Ngunit itinuro ni Whis na ang paglalakbay sa oras ay isang napakaseryosong pagkakasala, dahil maaari nitong baguhin ang kapalaran ng isang buong planeta. Kaya't mabilis na sumuhol si Bulma kay Beerus ng mga sausage. Nagsimulang ikwento ni Trunks na ang kalaban sa hinaharap ay walang iba kundi si Black Goku. Siya ay may hitsura na kapareho ng kay Goku. Sa makatuwid, nagpa siya si Vegeta na pupunta siya sa hinaharap at talunin siya. Samantala, gusto ni Goku na makipag-spar kay Trunks, upang makita kung gaano kalakas ang Black na ito. Pareho silang naging mga Super Saiyan, na naging sanhi ng panginginig ng lahat sa kanilang paligid. Kaya naman, mabilis na gumawa si Bulma ng protective barrier para payagan silang dalawa na lumaban ng walang anumang pag-aalala. Pagkatapos ay ipinakita ni Goku kay Trunks ang Super Saiyan 3 transformation. Madali siyang mapabagsak ni Goku sa isang strike lang, ngunit iginiit ni Trunks na mas malakas pa rin si Black Goku. Biglang nahati sa kalahati ang espasyo sa paligid nila. Lumitaw si Black Goku sa harap nila at sinabing, sa wakas, nakatagpo na ulit kita, San Goku. Kaya lumipad si Goku para harapin siya. Agad siyang umatake, dahilan para bumagsak si Goku sa pader. Ngunit nanatiling hindi nabigla si Goku. Kaya nag-transform siya sa isang Super Saiyan at nakipaglaban kay Black. Nasa sabik nito si Black, at sinabi niya, "So, ito ang iyong kapangyarihan, San Goku." Pagkatapos ay naglabas siya ng mas maraming ki at nagpatuloy sa pag-atake kay Goku. Naramdaman ng lahat na patuloy na lumalakas si Black. Ilang hampas lang, sinusuntok at kinakounter niya si Goku. Ipinagpatuloy ni Goku ang kanyang pag-atake.
Gayunpaman, nagawa pa rin niyang mapalipad si Goku gamit ang isang sipa. Agad namang bumalik si Goku at sinugod siya. Bigla na lang siyang hinila palabas ng mundong ito, kaya agad na winasak ni Black ang time machine ni Trunks bago hinila pabalik. Sa puntong ito, malubhang nasugatan si Black, ngunit naramdaman niya ang estilo ng pakikipaglaban ni Goku. Sa kabilang banda, desperado si Trunks dahil nawasak ang time machine, kaya hindi na siya makabalik para makaganti. Ipinahayag ni Whis sa buong grupo, na ang kanyang time ring ay maaari lamang gamitin ng isang Supreme Kai, at ang mga Diyos ay ipinagbabawal na manipulahin ang oras. Kaya naman natanggal siya sa mundong ito. Nagdulot ito ng pagtataka sa lahat tungkol sa kung sino si Black at kung bakit napakahawig niya kay Goku. Dahil desperado na ang lahat, mabilis na ipinaalam ni Bulma sa buong grupo na may natitira pa siyang isang time machine. Ang time machine na ito ay pag-aari ni Cell mula sa nakaraan, ngunit ito ay lubhang nasira. Kaya kinailangan ni Bulma ng panahon para ayusin ito. Sa panahong ito, determinado si Vegeta na magsanay dahil hindi niya mapapatawad si Black sa pananakit sa kanyang pamilya. Sa hinaharap, natutunan din ni Black kung paano gamitin ang kapangyarihan ng mga Saiyan. Nagkita muli si Trunks kay Mai, at sinabi niya sa kanya ang tungkol sa hinaharap. Nagtatag si Mai ng isang puwersa ng paglaban upang labanan si Black. Ngunit siya ay masyadong makapangyarihan, kaya't ang mga regular na tao ay hindi tugma para sa kanya. Tanging si Trunks lang ang makakalaban sa kanya, at sa bawat pagkakataon, siya ay nililigtas ni Mai. Habang inaayos ni Bulma at ng iba ang time machine, galit na galit si Vegeta sa loob ng training room. Samantala, napansin ni Whis na kakaiba ang kini Black. Kaya, pinangunahan niya si Goku sa Universe 10 para mag-imbestiga. Nabanggit ni Whis na ang Apprentice Supreme Kai sa Universe 10 ay isang kababalaghan sa labanan. Natuwa si Goku, at gusto niyang makipag-spar sa Apprentice Supreme Kai na iyon. Sa kabilang banda, naghahain si Zamasu ng tsaa para sa Supreme Kai. Naniniwala siya na kayang protektahan ni Zamasu ang sangkatauhan. Ngunit may ibang pananaw si Zamasu, iniisip na ang mga tao ay hindi karapat-dapat sa proteksyon, dahil ang mga tao ay masyadong hangal at nagdulot lamang ng mga digmaan. Kaya sinubukan ng Supreme Kai na payuhan si Zamasu, na nagsasabing, "Tayo ang mga Diyos ng paglikha, at tungkulin nating protektahan ang mga tao. Kung umiira lang mga tao o wala ay tinutukoy ng mga God of Destruction." Sa puntong ito, dumating si Naberus at Goku sa Universe 10. Nang makita si Zamasu, natuwa si Goku. Tinanong ni Zamasu, bakit nandito ang taong ito? Na hindi siya komportable, hindi niya maintindihan kung bakit ang isang tao ay naglalakbay kasama ang Diyos ng pagkawasak. Biglang hinamon ni Goku si Zamasu na makipaglaban. Ngunit patuloy na namagitan si Berus, dahil pumunta sila dito para inspeksyonin ang time ring ng Universe 10. Kaya agad na kinuha ng Supreme Kai ang time ring at ipinakita ito kay Berus. Sinulyapan nila ito sandali at sinabing walang isyo, habang sinusubukan ni Goku na ikayatin si Zamasu na labanan siya. Kaya sabi ng Supreme Kai, "Sige, kalabanin mo siya, pero nag-iingat ang Supreme Kai, tandaan mo, dapat magdahan-dahan ka sa kanya." Sagot ni Goku, hindi na kailangang magdahan-dahan sa akin. Nagbabala rin si Berus, kung babaliwalain mo si Goku, mamamatay ka. Nagulat ito kay Zamasu, nagtaka siya kung ano ang taglay ni Goku na kahit ang Diyos ng pagkasira ay may ganoong pananampalataya sa kanya. Agad na nag-transform si Goku bilang isang Super Saiyan at inatake si Zamasu, ngunit madali siyang naharang. Sa puntong ito, naramdaman ni Whis at Goku na ang kanyang ki ay halos kapareho ng kay Black, kaya, siya ay na-knockout ni Goku sa isang suntok lamang. Bilang isang resulta, si Zamasu ay natalo. Nagulat siya, dahil hindi niya inaasahan na makakatagpo siya ng ganoong kalakas na tao. Dahil wala silang natuklasang anumang makabuluhang bagay sa sandaling ito, nagpa siya si Beerus na umalis, gayunpaman, sa lalong madaling panahon na pagtanto nila na si Black ay si Zamasu nga. Si Trunks ay pinagmumultuhan pa rin ng alaala ni Black. Biglang lumapag at bumalik sina Goku at Beerus. Sinimula nilang ipaalam sa lahat ang tungkol kay Zamasu, ngunit hindi nila maintindihan kung paano kahawig ni Zamasu si Goku. Samantala, dinala ni Supreme Kai si Zamasu sa isang primitive na tribo para ipaliwanag sa kanya ang tungkol sa time ring. Maaari nitong baguhin ang kasaysayan, ngunit ito ay ipinagbabawal, at tanging ang Supreme Kai lamang ang maaaring gumamit nito. Habang si Zamasu ay isang apprentice lamang, kaya,
Ipinahiram niya kay Zamasu ang kanyang hikaw upang mag-eksperimento sa time ring. Sa panig ni Vegeta, sinasanay niya si Trunks. Nang makita niyang nag-transform siya sa Super Saiyan Blue, na ikinagulat ni Trunks, kaya sinimulan ni Vegeta ang pag-atake sa kanya. Madali niyang natalo si Trunks. Dahil napagtanto niyang masyadong umaasa si Trunks sa kanya, kaya, tinulungan niya si Trunks na maunawaan at mabawi ang kanyang kumpiyansa. Samantala, naghihintay si Beerus ng kanyang pagkain. Biglang tumawag si Zeno-sama, na ikinasindak ni Beerus. Sinabi ni Zeno na gusto niyang makita si Goku. Kaya agad niyang tinawag si Goku at pinayuhan niya, "Huwag kang gagawa ng kalokohan kay Zeno-sama, naririnig mo ba ako?" Bago umalis, inutusan din niya si Whis na protektahan ang Supreme Kai, dahil kapag namatay ang Supreme Kai, mawawala rin ang God of Destruction. Sa sandaling ito, na-teleport ng Supreme Kai sina Goku at Whis sa palasyo ni Zeno. Lumabas ang Grand Minister para salubungin sila. Napansin ni Goku na ang pandak na lalaking ito ay tila napakalakas. Sabi ni Whis, isa siya sa nangungunang limang pinakamalakas na nilalang sa universo, kahit na ako, isang pitik lang ay maari na akong matalo. Sa wakas ay nakita ni Goku si Zeno. Masayang ipinahayag ni Zeno ang kanyang pagnanais na maging kaibigan si Goku. Kaya sinimulan ni Goku na tawagan si Zeno bilang Zenchan. Dahil dito natakot si Supreme Kai, ngunit sinabi ni Goku na siya ay kasalukuyang abala at hindi maaaring makipaglaro kay Zeno, at nangakong maghahanap ng kaibigan para kay Zeno. Kaya binigyan siya ni Zeno ng isang buton, makakatulong ito na ipatawag si Zeno anumang oras. Sa sandaling ito, sinusubukan pa rin ni Supreme Kai na kumbinsihin si Zamasu na maniwala sa mga tao. Ngunit patuloy niyang sinunod ang sarili niyang mga mithiin, dahil naniniwala si Zamasu na ang mga Diyos ay ganap. Sa sandaling ito, natapos na ni Bulma ang pag-aayos ng time machine. Kaya't agad na dinala ni Trunks sina Goku at Vegeta sa hinaharap. Gayunpaman, nagulat sila nang dumating sila, at may umatake kay Goku. Ngunit agad na pumagitan si Trunks at pinigilan sila. Sila pala ang Resistance Force, dahil napagkamalan nilang si Goku ay si Black. Sa puntong ito, ipinaalam nila kay Trunks na buhay pa si Mai. Agad namang tumakbo si Trunks para hanapin siya, na ikinatuwa nilang dalawa. Pinangunahan ni Mai ang buong grupo sa lokasyon ng mga refugee, at nagbigay si Vegeta ng pagkain para sa kanila, na labis na ikinatuwa ng lahat. Biglang nakasalubong muli ni Goku si Yahirobe. Buhay pa pala siya. Sa puntong ito, naglaro si Goku at Vegeta ng Jack and Poi upang magpas siya kung sino ang unang haharap kay Black. Nanalo si Vegeta sa laro, pagkatapos ay nagpaputok siya ng isang maliwanag na sinag sa kalangitan upang akitin si Black sa kanilang lokasyon, kaya agad siyang nagpakita, at nag-transform si Vegeta bilang Super Saiyan Blue. Nakapagtataka, nanatiling kalmado si Black. Mabilis siyang sumulong patungo kay Vegeta sa napakabilis na bilis. Napagtanto ni Vegeta na naging mas malakas si Black kaysa dati. Kaya agad na inilunsad ni Vegeta ang isang pag-atake sa kanya, gayunpaman, si Black ay ganap na hindi nasaktan. Pagkatapos ng pag-atake ni Vegeta, agad niyang binigyan ng sipa si Vegeta sa tiyan. Sa sandaling ito, sa wakas ay ipinahayag ni Black ang kanyang tunay na kapangyarihan, ang kanyang buhok ay naging kulay rosas. Sabi niya, tinatawag ko itong Super Saiyan Rose, ako ay isang perpektong Diyos. Agad siyang inatake ni Vegeta sa galit, ngunit binago niya ang kanyang ki sa isang espada na tumagos sa dibdib ni Vegeta. Kaya, natalo siya ni Black. Ito ay pagkatapos si Goku naman ang haharap upang lumaban sa kanya. Ngunit pagkatapos lamang ng ilang galaw, nagawa rin ni Black na talunin si Goku. Nang malapit na niyang tapusin siya gamit ang pamamaraan ng Kamehameha, nagpakita si Zamasu at namagitan. Lumalabas na talagang nagtulungan sila, na iniwan sina Goku at Vegeta na naguguluhan tungkol sa kanilang mga pagkakakilanlan. Sinabi ni Zamasu, aalisin ko ang sangkatauhan. Sumugod si Goku para salakayin siya, nang hindi inaasahan, mas malakas pa siya kaysa dati. Sumama din si Black para salakayin si Goku dahil gusto nilang dalawa na sila ang personal na pumatay sa kanya. Kaya agad na sumugod si Trunks para pigilan si Black. Sa puntong ito, napapalibutan na silang dalawa. Patuloy na sinisingil ni Black si Goku, ipinadala siya sa paglipad diretso sa dingding. Tinusok ni Trunks si Zamasu sa katawan. Sa hindi inaasahan, kaya niyang mag-regenerate mag-isa. Kahit ilang beses siyang pinatay ni Trunks, hindi pa rin siya nagpakita ng mga palatandaan ng pinsala. Immortal pala ang katawan niya. Sa puntong ito, ipinagpatuloy ni Black ang paggamit ng Kamehameha.
Kaya naman agad silang hinuli ni Zamasu, dahilan para matamaan silang dalawa ng atake ni Black. Nang magdesisyon silang magsanib puwersa para talunin si Goku, mabuti na lang at nakialam si Vegeta at napatigil sila, ngunit napagod din siya. Napansin nilang nawala si Goku at Trunks, napapanahon na pala silang nailigtas ni Yajirobe. Nagpaputok din si Mai ng smoke bomb at nagawa niyang iligtas si Vegeta sa tamang oras. Napagtanto nilang hindi sila makakapagtago ng matagal, kaya ginamit agad ni Mai ang time machine para ibalik ang grupo ni Goku sa nakaraan. Para kay Zamasu sa nakaraan sa sandaling ito, kasalukuyan siyang nanonood ng anime na Dragon Ball. Napagtanto nila na si Goku ay nagtataglay ng kapangyarihan ng isang Diyos, at napagtanto ni Zamasu na sa pitong Dragon Ball, anumang hiling ay maaaring ibigay. Sa puntong ito, nakabalik na si Goku at ang iba pa. Salamat sa Senzubin, agad namang nakabawi si Goku. Bago pala umalis, aksidenteng naiwan ni Goku ang Senzubin sa banyo. Kailangang makabuo ng plano ang grupo para talunin sina Black at Zamasu. Sa sandaling ito, dumating sina Beerus at Supreme Kai. Nagmungkahi ito ng teorya na palaging naiinggit si Zamasu sa kapangyarihan ni Goku. Kaya hinahanap niya ang Super Dragon Balls, at nais niyang gumawa ng duplicate na Goku. Pagkatapos ay nagpatuloy siyang maghintay ng isang taon pa at nagnanais na magkaroon ng walang kamatayang katawan. Ito ang paliwanag ni Whis sa appearance ni Black. Kinabukasan, hinanap ni Beerus ang Supreme Kai ng Universe 10. Tinanong nila kung may ipinakitang kakaibang pag-uugali kamakailan si Zamasu. Kaya, sinabi niya sa lahat na mayroon siyang matinding galit sa mga tao. Biglang lumitaw si Zamasu, ngunit nanatili siyang kalmado at tinanggap sila. Nakahanap ng dahilan si Beerus at Whis para umalis, dahil napagtanto ni Beerus na balak ni Zamasu na patayin ang Supreme Kai. Kaya patuloy na sinusubaybayan siya ni Whis. Samantala, sa hinaharap, naghihintay si Black para bumalik si Goku. Gusto lang ni Zamasu ng immortal na katawan, ngunit ninanais ni Black ang ganap na kapangyarihan. Sa oras na ito, mahigpit pa ring binabantayan ng grupo ni Goku si Zamasu. Bigla, nang sinimulan niyang salakayin ng Supreme Kai, si Whis ay agad na gumawa ng guwantes para sa kanya, at lumitaw si Beerus at sinabing, papatayin ka na niya. Napagtanto na ang lahat ay nalantad, kaya, inihayag din niya ang kanyang tunay na kalikasan. Nang sinubukan niyang palihim na atakihin muli si Goku, agad na ginamit ni Beerus ang kanyang destruction technique dahilan para mawala siya, kaya ligtas silang nakarating pabalik. Sa gabing iyon, nasiyahan sila sa isang masaganang pagkain upang ihanda muli ang kanilang pagbabalik sa hinaharap. Pagkatapos nagsimulang umalis ang pangkat ni Goku, ngunit sa pagkakataong ito ay sinamahan sila ni Bulma. Sa sandaling dumating sila sa hinaharap, naramdaman ni Black ang kanilang presensya, at hindi nagtagal, silang tatlo ay hinarap ni Black. Hindi na makapaghintay si Vegeta at agad na sumugod sa pag-atake. Gayunpaman, nagawa ni Black na pigilan si Vegeta. Sabi ni Goku, alam na namin lahat ng sikreto mo. Ngunit may isang bagay na hindi nila naiintindihan. Iyon ay si Black ay hindi isang duplicate ni Goku. Sa katunayan, siya si Zamasu mula sa ibang timeline, dahil ang una niyang hiling ay lumipat ng katawan kay Goku. Ang Zamasu na ito ay talagang Zamasu mula sa hinaharap na timeline. Napag-alaman na pagkatapos makuha ang katawan ni Goku, nag-transform siya bilang Zamasu. Matapos niyang patayin si Goku at ang kanyang pamilya, hinanap at pinatay niya ang Supreme Kai ng Universe 10, at ibinigay niya ang Petara Earring kay Zamasu. Ginagawa siyang tunay na Supreme Kai. Sino ka? Ako ay ikaw. Pagkatapos noon, hiniling niya na maging immortal ang kanyang katawan. Sa puntong ito, pareho silang nagsanib puwersa upang sama-samang salakayin ang grupo ni Goku, ngunit sila ay naharang. Agad na sumugod si Goku para salakayin si Zamasu. Mabilis siyang nakabawi, habang sumulong si Black para palihim na atakehin si Goku. Sa puntong ito, nagpatuloy sila sa pag-atake sa grupo ni Goku. Masyado silang malakas, na humahantong kay Vegeta at Trunks na patuloy na binugbog. Hindi rin mabuti ang kalagayan ni Goku. Itinutok ni Black ang kanyang lakas sa pag-infuse ng espada sa pamamagitan ng Zamasu at Goku. Napagtanto niya na pinatay ni Black ang kanyang asawa at anak. Kaya talagang galit na galit si Goku. Hindi kita papatawarin. Agad siyang umatake at itinulak si Black, at patuloy na inatake si Zamasu. Sa puntong ito, akala niya natalo na nila si Black. Nakapagtataka, may lakas pa si Black para gumanti sa kanya. Ginamit niya ang kanyang energy-infused sword para salakayin si Goku na nagpabagsak sa kanya.
Kaya nagpatuloy sila sa pag-atake kay Trunks at Vegeta. Sabi nila, puksain natin ang sangkatauhan at lilikha ng isang perpektong mundo na pinamumunuan ng mga Diyos. Dahil dito ay nagalit si Trunks, at pinakawalan niya ang lahat ng kanyang kapangyarihan, lumampas sa kanyang mga limitasyon at nakamit ang isang bagong anyo, ang Super Saiyan Rage. Agad na umatake si Trunks laban kay Black Goku. Kahit na nagsama-sama sila, nagawang harangan ni Trunks ang kanilang mga pag-atake. Sa sandaling ito, sa wakas ay nailabas na ni Black ang kanyang tunay na kapangyarihan, at agad na nakipagtulungan kay Zamasu para patumbahin si Trunks palayo. Ngunit nagawa pa rin niyang bumangon, pinipigilan ang mga ito upang makatakas sina Goku at Vegeta. Kaya kinailangan ni Vegeta na buhatin si Goku papunta sa time machine at umalis. Pareho silang bumalik sa nakaraan. Sa pagdating, agad na inilagay ni Vegeta si Goku sa lupa, upang magbigay ng medikal na paggamot para sa kanya, at ikinwento ni Vegeta ang lahat kay Beerus. Sa huli, naka-recover din si Goku. Nag-alala ang asawa ni Goku nang marinig ang balita na siya ay namatay sa hinaharap. Kaya naman nagtipon-tipon silang lahat para mag-isip ng paraan para matalo sila. Ang lakas ni Black ay patuloy na tumaas ng walang humpay sa panahon ng labanan, habang si Zamasu ay nagtataglay ng walang kamatayang katawan. Mabilis na nakaisip si Piccolo ng isang ideya. Bakit hindi mo gamitin ang Evil Containment Wave, ang pamamaraan na ginamit ni Master Roshi para itatak si King Piccolo? Hayaan mong ipakita ko ito para sa iyo. Sabi ni Goku, hayaan mong tanungin ko si Master Roshi. Kaya pumunta si Goku kay Master Roshi, na pagkatapos ay kinuha ang pagumpara kay Goku para sanayin ang pamamaraan, ngunit paulit-ulit siyang nabigo, dahilan para lumipad ang pagumpalabas sa karagatan. Samantala, nagsasanay si Vegeta at nasira ang buong Hyperbolic Time Chamber. Handa na rin si Goku. Ligtas si Trunks sa kanyang katapusan, salamat sa pagligtas ni Yahirobi. Habang alam ni Black na babalik si Goku na mas malakas, nanatili siyang kalmado at hinintay si Goku. Bigla siyang tinambangan ni Mai na ikinagalit niya, at nagpa siya siyang harapin silang lahat. Ngunit dumating si Trunks sa tamang oras upang pigilan sila at ipinagpatuloy niya ang pakikipaglaban kay Black. Sa pagkakataong ito, mas malakas si Trunks at lubos na nadaig si Black. Natalo siya ni Trunks at winasak pa niya ang buong bundok. Nang ibaling na sana niya ang atensyon niya kay Zamasu, si Zamasu naman ang nag-atake kay Trunks, pero nahuli siya ni Trunks. Nang malapit na siya para harapin si Zamasu, tinambangan siya ni Black at natalo siya. Sa kabutihang palad, ang koponan ni Goku ay bumalik sa oras, at sa pagkakataong ito ay agad nilang sinira ang time machine ng koponan ni Goku. Kumpiyansa na sinabi ni Vegeta, hindi na kami babalik. Sa hindi inaasahang pagkakataon, naiwan ni Goku ang Evil Containment Wave Jar sa spaceship. Kaya kailangan niyang ipagpatuloy ang pakikipaglaban sa kanila. Biglang sumulpot si Supreme Kai ng Universe 10 at pinagalitan si Zamasu. Ngunit ngayon ay tumanggi silang makinig sa kanya, at binalak pa nilang patayin si Supreme Kai. Kaya namagitan sina Goku at Vegeta para pigilan sila. Sinugod ni Vegeta si Black. Napagtanto niya na si Vegeta ay iba sa dati, at tuluyan niyang na-overwhelm si Black. Para naman kay Goku, hinaharangan niya si Zamasu. Sa puntong ito, ang silang urn ni Goku ay nabasag. Kaya't sinabi ni Bulma kay Trunks na kumuha ng pandikit para maselyo itong muli. Galit na sinuntok ni Vegeta si Black, sinasabing, kopya ka lang ni Goku, hindi ka magkakaroon ng pagkakataon laban sa isang tunay na Saiyan. Kaya't patuloy siyang binugbog ni Vegeta. Sa puntong ito, lumikha si Black ng isang panig na gawa sa sarili niyang enerhiya. Nakapagtataka, isang hampas lang ay nahiwa na ang kalawakan. Si Goku naman ay buong lakas na lumaban kay Zamasu. Biglang may lumitaw pang mga Black clone. Pinalibutan nila sina Goku at Vegeta. Si Zamasu ay patungo kay Trunks, kaya kailangan niyang matutunang gamitin ang masamang containment wave technique sa halip na si Goku para harapin siya. Lumalabas na bago umalis, nag-record si Piccolo ng video tutorial kung paano gamitin ang masamang containment wave technique at na-upload ito sa YouTube. Habang sinusubukan ni Bulma na akitin si Zamasu para bumili ng mas maraming oras. Pasensya na, bakla ako. Kaya't nahuli niya si Bulma, na ikinagalit ni Trunks. Ang lakas ng loob mong saktan ang nanay ko. Agad niyang pinakawalan ang masamang containment wave kay Zamasu, na pinaniwalaan ang lahat na nanalo sila. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nakalimutan ni Goku ang sealing talisman sa bahay ni Master Roshi, na humahantong sa mapalad na pagtakas ni Zamasu.
Sa sandaling ito, bumalik kaagad si Black para alalayan si Zamasu. Sinabi ni Black kay Zamasu na dumating na ang oras. Pareho silang nagsuot ng mga hikaw na putara, kaya nagsimula silang sumanib sa isa't isa. Sa huli, isang bagong immortal na Diyos ang isinilang, ang kanyang pangalan ay Zamasu. Isang maliwanag na halo ang lumitaw sa itaas ng kanyang ulo. Ngayon, ako ang Supreme Existence. Sa sandaling ito, patuloy niyang hinahatulan sina Goku at Vegeta. Ngunit sa kasalukuyang lakas ni Zamasu, hindi na makasabay sina Goku at Vegeta. Napagtanto ng lahat na si Zamasu ay hindi lamang makapangyarihan kundi pati na rin immortal. Nanatiling determinado sina Goku at Vegeta na ipagpatuloy ang kanilang pag-atake. Kaya patuloy silang naging punching bag para sa mga atake ni Zamasu. Gaano man sila umatake, hindi nila kayang saktan si Zamasu sa anumang paraan. Nang makitang natalo ang kanyang ama at si Goku, nagalit si Trunks at muling sinira ang kanyang mga limitasyon. Nagmadali siyang salakayin si Zamasu, patuloy na hinaharangan ang kanyang mga welga, pero napatumba pa rin siya ni Zamasu. Sa sandaling ito, nagpakawala siya ng napakalakas na pag-atake. Dahil gusto niyang iligtas ang lahat, inilabas ni Trunks ang lahat ng kanyang lakas upang subukang pigilan siya. Sumama din si Vegeta upang tulungan ang kanyang anak na itinulak pabalik si Zamasu. Ngunit ang katawan ni Zamasu ay walang kamatayan. Galit siyang gumanti kay Trunks. Agad na lumabas si Vegeta para protektahan siya. Sa sandaling ito, lumipat siya sa pag-atake kay Goku, kaya ginamit din ni Goku ang Kamehameha para kontrahin siya. Sabi ni Zamasu, "Huwag mong isiping mananalo ka sa akin, mga tao." Sagot ni Goku, "Hindi ako matatalo sa iyo." Kaya't ang pag-atake ni Goku ay tumagos sa kanyang globo, na naging sanhi ng pagkawasak ng kalahati ng kanyang mukha. Ngunit napakalakas pa rin niya at nahuli niya si Goku. Pagkatapos ay ginamit niya ang Kaioken para tumaas ang kanyang kapangyarihan at tinamaan si Zamasu sa mukha. Akala nila ay natalo na nila si Zamasu, ngunit agad itong bumangon, at pinakawalan niya ang lahat ng kanyang kapangyarihan. Napagtanto ng grupo ni Goku na ang kanyang katawan ay nagkakawatak-watak, dahil ang kalahati, si Black, ay hindi immortal. Ngunit sa sandaling ito, patuloy siyang nag-evolve. Napagtanto ni Supreme Kai na tanging sina Goku at Vegeta, kapag pinagsama, ay may pagkakataong manalo. Kaya kinailangan ni Vegeta na tanggapin ang pagsasanib kay Goku. Sa wakas, isinilang ang makapangyarihang mandirigma na si Vegeto. Sabi ni Zamasu, "Kahit sino ka man, hindi mo kayang talunin ang isang Diyos." Sagot ni Vegeto, "Masyado kang nagsasalita," naikinagalit niya at inatake niya si Vegeto, ngunit nagawa ni Vegeto na harangin at madaig siya. Ang kasalukuyang antas ng kapangyarihan ni Vegeto ay nasa ibang antas. Sa puntong ito, naniniwala pa rin siya sa kanyang sarili na siya ang pinakamataas na nilalang, kaya nagpatuloy siya sa pag-evolve at lumaban laban kay Vegeto. Napagtanto ni Trunks na kailangan din niyang sumali sa labanan, kaya ginamit niya ang kanyang ki upang maibalik ang kanyang espada. Si Vegeto ay lubos pa rin na daig ang lakas ni Zamasu sa puntong ito, ngunit sa hindi inaasahan, silang dalawa ay nagkahiwalay dahil sila ay gumamit ng labis na kapangyarihan. Sa pagkakataong ito, sinadya niyang tapusin silang dalawa. Lumitaw si Trunks upang iligtas sila. Sa sandaling ito, ang enerhiya ng lahat ay inilipat kay Trunks, na nagbibigay ng kapangyarihan sa kanya at nagpapahintulot sa kanya na malampasan ang kapangyarihan ng mga Diyos. Sa wakas, nagtagumpay si Trunks na talunin si Zamasu. Sa hindi inaasahang pagkakataon sa oras na ito, totoong nawala siya, at akala nila nanalo sila. Ngunit patuloy na bumalik si Zamasu sa ibang anyo. Ipinaliwanag ni Supreme Kai na sinusubukan niyang maging Diyos ng Universo. Itinapon niya ang kanyang kasalukuyang anyo. Patuloy na sinalakay ni Zamasu ang grupo ni Goku at winasak ang Earth. Pinapatay ang lahat, iniwan silang walang kapangyarihan. Wala nang paraan para talunin si Zamasu. Biglang naalala ni Goku ang buton ni Zeno. Kaya naman, agad niyang tinawag si Zeno na ikinagulat ni Goku dahil talagang gumana ito. Ngunit nang makita ni Zeno ang nakakatakot na kapaligiran dito, kaya gusto ni Zeno na burahin ang buong universo. Agad na sumakay ang team ni Goku sa isang spaceship para bumalik sa nakaraan, kaya ligtas ang lahat. Pagkatapos noon, muling bumalik sina Goku at Trunks at nakita si Zeno. Sabi ni Goku, "Dadalhin kita sa isang kamanghamanghang lugar." Kaya't ibinalik si Zeno sa nakaraan, na labis na ikinatakot ni Beerus. Pagkatapos nito, dinala ni Goku ang hinaharap na Zeno upang makilala ang kasalukuyang Zeno, upang sila ay maging magkaibigan. Ito ay nagpasaya sa lahat.
Pagkabalik, ipinaalam ni Whis kay Trunks, matutulungan niya si Trunks na bumalik sa hinaharap sa isang panahon bago lumitaw si Black. Kaya kinaumagahan, nagpaalam si Trunks sa lahat at bumalik sa hinaharap. Maraming salamat sa panonood, sana nag-enjoy ka sa anime na ito. Mag-subscribe at pindutin ang notification bell upang updated ka lagi sa mga bagong video na ma-upload namin. At para makatutok sa higit pang Tagalog anime recap, magkita tayo sa susunod.